So yun guys, wala nang intro. Yun na yung water heater natin na Victor yung tatak. So bali nabaklas ko na siya guys. So yung issue nito guys is wala siyang power, wala siyang indicator light, ayaw nang gumana. So chinik ko yung kanyang mga wire dito sa una, check natin dito sa mga main, sa mga saksakan niya guys, kung putol o hindi dito. Tapos pag buo naman, diretso na tayo sa pan guys. Baka nag-overload lang dito sa kanyang thermostat guys. Dito, nakalagay lang dito sa kanyang body, dito sa taas. Dito. Yung dalawang pan na to. Dito tsaka to guys. Yung thermostat na to is meron siyang overload na tinatawag guys. Ayan o, yung nasa gitna. Yan. Nagtitrip yan guys kapag sobrang init na tong ating pan heater. So bali pe-press lang natin yan guys. Ayun. So yun nga, pumitik na siya paloob. So dapat yan guys is meron na siyang reading. Bali meron na siyang contact guys, meron na siyang resistance, grounded na itong dalawang to. So ngayon tester lang natin resistance, set natin resistance, tapos check natin to kung meron na siyang. So yun guys, pumapalo na siya, grounded na. Ito yung trabaho nito guys kapag malamig pa, diretso. Pero kapag mainit na siya guys, dito yung trabaho niya, pinakat niya para tumigil yung pan. Pero kapag sobrang init naman na, dito naman na, kapag nasobran na sa init, dito nagtitrip na, nag-overload na. Ayan guys, try natin kung gagana. So yan, saksak na natin yan, saksak natin to 20. Tapos ito yun na natin, tingnan natin kung ilaw. So yun, wala pa. So bali hindi pa umilaw kasi wala siyang supply, hindi pa nakaswitch yung kanyang magnetic switch. So dahil wala siyang tubig, tataas lang natin ng gamitan lang natin ng magnet. Tataas natin siya guys. Dapat yung patulak guys, patulak siya. Tataas niya yung parang isi-switch niya. Kasi sa tubig dito, i-press niya pataas yan. Ganun. So ayan, sakis na yan, nakataas na. So dapat ilaw na yan. Sindi na natin guys. Ito, sindi na natin. Tingnan natin yung indicator light. So ayan, umilaw. Isa pa. So ayan, umilaw guys. So yun lang guys. Sana natutunan kayo kahit paano. Salamat.